Yes, hello po. Nandito po tayo sa Paoay, sa Himala sa Buhangi. Ngayon po yung maraming tao doon po. And lalapit po tayo mamaya. Please text your friends, your loved ones, and everyone na wala pa dito ngayon. Tama. And also, I would like to, yung mga nanonood po, if you have events, because local artists po ang nagpo-perform ngayon, pwede nyo silang i-like, i-share, at i-follow ang pages nila, or even so, invite them sa mga events nyo para naman meron tayong little happiness na nangyayari during your celebration. Yes, and kanina, we would just like to reiterate for the preliminaries for Miss Ilocos Norte na gaganapin sa May 22 ay gaganapin po siya sa Seawall sa Purimao. Okay, Seawall na Ayan. siya, yes. Ulitin po namin, Seawall po sa Purimao siya gaganapin. And of course, on May 24 is the coronation on the Centennial Arena. Ayan, nakaka-excite naman talaga mga Tama. pag May talaga yung mga activities natin. Grabe, nakapila. Tama. Jump-pack talaga pag May, kaya madaming nag-aabang, madami rin umuuwi. Nakaka-aliens natin from different places. Ay, isa pa, excited na ba kayo? Ayan. Umpisa pa lang pero mataas-taas na rin ang energy. Check, check. So, Kina. Okay. So. Okay, so hindi na namin papatagalin ito. Let us welcome on stage, Kaizen! And once again, maraming salamat po for having us here. Ayan, Himala sa Buhangin, magingay! Yes! And first of all, we are Kaizen. At maraming salamat po for coming here. And just I'd like to give you our first song from Spastic D. Ayan, in other words, sumapil na po kayo. Ayan, sa mga gusto pong sumayaw dyan. Ayan, sayaw na po kayo. Sayawan mo na ako, kaya mo yan, huwag kang matakot. Pangakong di ka mapapagod. So baby, can I dance with you tonight? Dance with you tonight. Dance with you tonight. Tayo sumabay sa araw. Pag-ibig kahit saan umabot. So baby, can I dance with you tonight? Dance with you tonight. Ako isa sa mga napaka-ubod ng kulit. Hatakit ka, basta't maisayaw ka ulit. Bayag ka ba na sumama sa'kin pa uwi? Kami na huwag kang magmadali. Yeah, the way you look into my eyes, I know you want it. Huwag mo kong subukan, tell me I will take you home. Bago pa maubusan ng tao, uminom na tayo. Sanang magpatakot, sewan mo na ako. Kaya mo yan, huwag kang matakot. Pangakong di ka mapapagod. So baby, can I dance with you tonight? Dance with you tonight. Dance with you tonight.
Dance with tayo sumabay sa agon. Pag-ibig kahit saan umabot. So baby, can I dance with you tonight? Dance with you tonight. Dance with you tonight. Dance with you. Himala! Para sa ating unang sayaw. Matalot ang puso sa tuwa'y pagtungo. Langit na ata, ikaw ang kasama. Sa titig pa lang tunaman, hawak sa kamay, wala na akong palansa. Ang pag-ibig na ata ng kalawakan, pangalan mong isisigaw sa ilalim ng buwan ay titigan at hawakan aking kamay. Isasayaw ka na dahan hanggang di mo mamalayan mo ko na pala yung kailangan at gusto mong pamahalaan. Dilay rosas ng kulay, labi mong nagsasalita. Isarap tigil ng oras, maaaring itarigin ko sa iyong panaginip ka. Ayaw nang gumising pa. Sa ilalim ng kalawakan, sisigaw sa ilalim ng buwan ay titigan at hawakan aking kamay. Isasayaw ka na dahan hanggang di mo mamalayan mo ko na pala yung kailangan
magsayaw, ayan, sa harapin na gusto nyo. Alright, sing with me. Himala sa Buhangi. Ikaw at ikaw, ikaw at ikaw. Yung mas malakas. Ikaw at ikaw, ikaw at kusang basahan na dito may umundamasan. Kanaw, puno, pananabik at ang luwalali sa aking bawat pagkinalakad. Titigil lang isa iyo, naglalakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa altar ng simbahan. Akala di ka bitawan, wala na akong mahiling pa. Ikaw at ikaw at ikaw, ikaw at kasama ka sa pagpundahan, hitig sa Diyos na may gawa kapi. Dito ko'y maging iyo, nalalakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa akin na hinawakan mo ako na hindi na tigilan. Maluhan ang umayakan na ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw. With all those songs. Ano sa called Ikaw Lang? Sa harap yung gusto nyo. Okay, ganda pagmasdan ang iyong mga mata, kumikinang-kinang, di ko maintindihan ang iyong mga tingin, labis ang mga tingin. Ang langit ay bumaba. Ayan, paratas naman ng ilaw. Bumabawa pala ang tanan. Tumingin ka sa aking mga mata at hindi mo na kailangan pa magtanong. Ikaw lang ang ibig, kundi siling magtiwala. Hawakan ang puso, maniwala na ikaw lang siyang ibig. Ikaw lang ang ibigin, at sa iyong paglalambing ako ay
Lulugin, di ko alam kung ano ang gagawin. Di ko alam kung saan titingin. Halin sa lapit, tingin na dating di akalain. Ulog ka sa'kin. Everybody now. Tumingin ka sa'kin mga mata at hindi mo na kailangan pa magtanong ng ulit-ulit. Ikaw lang ang iniibig. Hindi kung sino mong tiwala ka. Hawakan ang puso, maniwala na. Ikaw lang siyang umibig. Ikaw lang